What's up mga kasiklista, ngayon po ulit meron naman po akong bagong video para sa inyo na sana magustuhan nyo. So, ano po, so yung mga previous ko mga videos, alam niyo na kung ano yung mga videos ko, yung iba't ibang klase ng mga road bikes at saka meron niyo akong iba't ibang klase ng mga mountain bikes. So ngayon po ay isang klase ng bisikleta na nanggaling sa ibang bansa. Ano ba ito? So, malamit natin yan pagkatapos po ng pagpasok natin ng intro. So guys, bagong bike na naman po ito. So, matagal na po itong bike at saka ang tawag po sa atin dito sa Cebu ay Japan Surplus Bike. Japan Bike Surplus pala. So, bakit kaya tinatawag na Japan Bike Surplus itong Mama Chari na galing pa sa Japan? So, magsisimula na po tayo para malaman natin kung ano ba talaga ang Mama Chari. So, ito na po siya. So, ang Mama Chari pala ay isa palang utility bicycle pala at nag-rely pala sa pang-family na variety na basic transportation needs. So, including pala ito ay pang-laging groceries at para sa supermarket at saka pwede rin pumunta ng palengke at syempre getting to the train station or shuttling children to and from kindergarten or daycare. So, pwede rin pala itong panghatid ng ating mga anak sa eskwelahan kasi ano pala itong Mama Chari, pwede din pala itong lagyan ng seat sa likod at lagyan din ng seat sa harap para naman makasakay yung dalawang bata sa bisikleta. So, inexpensive po siya at dependable din siya. So, this work horses pala ay common sites in Japan urban landscape. So, karaniwan ito makikita sa Japan kasi ito pala yung ginagamit na pang transportation. So, functional and sturdy bicycle po siya at used mainly to run errands in the neighborhood. So, nag-feature po pala siya ng L or U shape na top tube 24 to 26 inches na may 540 to 559 millimeter na wheels, may basket and can be equipped with child seats for up to 2 children. So, gaya nga na sinasabi ko, pwede makapaglagay ng dalawang bata at lagyan ng dalawang upuan sa harap at sa likod. So, at ito pa, is sturdy and easy to ride. So, ang Mama Chari pala ay is long term, literally meaning ay mom's bike. So, Japan's ubiquitous city bicycles featuring baskets and often child seats. These utilitarian machines are mainstays for a first slew of errands, including hauling groceries and ferrying children around the neighborhood. Their reliability has also made them popular transport for commuters heading to the train station and students going to school. Even office workers can be seen traversing business districts on their trusty Mama Chari. So, ang ibig sabihin nito ay may basket siya sa harap at saka yung basket pala at pwede rin pala tanggalin at pwede lagyan ng upuan para sa bata na ihahatid sa eskwelahan at pwede rin lagyan ng upuan sa likod. So, dalawa pala ang pwedeng maikarga ng mga bata. So, ang Mama Chari pala has been around for over a half century, first appearing in Japan in the 1950s. So, nag-appear pala sa Japan noong 1950s. So, prior to din pala, women's bicycles were burdensome contraptions weighing 22 to 24 kilograms. So, these early bikes pala were cumbersome rides with high centers of gravity, limiting their appeal mostly to young women in their teens and 20s. So, however pala, this changed with the appearance of Smart Lady, a model that quickly became a bestseller after going on sale in 1956. So,
So, nag-change ang lahat po. Nag-change ang lahat nung nag-appear ang smart lady. So, ano, na smart lady na model na nagiging best seller noong naging best seller and after noon nag-sale na sila noong 1956. So the bicycle feature a lower seat and handlebars, giving it more stability, and its top tube had been designed to make it easy for the smaller women and those wearing skirts or dress to hop on and pedal. So another popular feature was a removable seat basket attached to the front of the handlebars. So ang Mama Cherry pala ay made bicycles accessible to people of all ages and gender. So pwedeng lalaki ang magsasakay sa Mama Cherry, pwede rin babae, pwede rin bata, pwede matanda. So lahat talaga pwede. So over the decades, they have become an indispensable facet of everyday life, starting from less than 10,000 yen today. They are more affordable than road and mountain bicycles, an aspect that has greatly contributed to their diffusion. So mas mura pala itong Mama Cherry pala kaysa sa mountain bikes at saka sa mga road bikes. And child seats naman ay electric assistance po siya, na may electric assistance. So standard Mama Cherry pala ay come equipped with a variety of features, including a basket, an O-lock, a dynamo light, mudguards, and a bell. Child seats can also be attached to the front as well as the rear of the bicycle. In addition to being practically designed, the bikes are easy to ride and require minimal maintenance. So, ang ibig sabihin po pala ito ay standard po ito na Mama Cherry na may variety ng mga features. So, including yan ang basket sa harap at saka yung O-lock. O-lock pala yung nasa likod ng saddle nung sa my career pala, sa bike career. So doon yung O-lock niya, may susi pala yun, at saka ganun mo lang maglalock mo siya. So hindi na siya makukuha pa ng iba. So ganun yun. At saka yung dynamo light pala, ito palang dynamo light ay ano pala to, ilo pala to na kapag nagpe-pedal ka doon sa pedal, doon sa bottom bracket ng pedal, parang meron doong dynamo na mag-uugnay patungo sa top tube papunta sa harap ng ano fork niya, at saka doon sa fork sa may ano gilid ng brake, doon makikita ang maliit na circle, at saka yun yung ilaw. So ibig sabihin nun, habang nagpedal ka, nag-iilaw yung dynamo light kasi nakapower na siya doon sa dynamo na nandoon sa pedal, na pedal na pedal ka, umiilaw pa rin siya. So night and day pala yung ilaw niya. So kailangan nakapedal ka, umiilaw talaga yung nagbi-blink talaga yung ano dynamo light niya. At saka meron siyang mudguards. So may mudguard sa harap na gulong, at saka meron din mudguard sa likod na gulong. So may addition pa pala to na bell. So yung bell na kling kling, yun. So, meron din siyang child seat, can also be attached. So, ang child seat pala, meron din pala itong attachment doon sa harap ng bisikleta. Yung basket, kapag tinanggal mo yung basket at lalagyan mo ng child seat, yun na yun. Pwede na ilagay ang bata doon. Pwede na doon nakasit ang bata. At saka, hindi lang yun guys, sa rear, sa likod pala ay pwede rin palalagyan ng child seat. So all in all, dalawang bata ang sasakay sa bisikleta. So addition to being practically designed, so ang bike pala ito ay no need na pala i-repair. Minimal
maintenance for siya. So wala ka nang dapat ikakabahala, hindi na siya masisira. So yun po yun. So with a special emphasis placed on greater reliability and safety, noong 1993, ang Yamaha pala lumabas po ng kauna-unahang first electric assist bicycle sa buong mundo. Sa buong mundo po yun, ha. This was followed ba naman by Panasonic and Maruishi cycle combining noong 1998 para makapag-develop ng electric mamachari. So, a product pala that quickly gained attention by reducing the burden of pedaling up steep hills while lugging a child or groceries. So, kinailangan nilang gumawa nito para hindi na mahihirapan yung mga nagda-drive ng mamachari para pataas yung paahon sa Tagalog or patungas sa Bisaya. So while may dala kang bata or groceries, so hindi ka na mahirapan pa kasi naka-electric siya. So safety of bikes naman has improved. One issue that has garnered attention has been the number of children allowed to ride as passengers. So limitado lang po. Limitado lang ang bata na makasakay sa mamachari. Dalawa lang po talaga siya. At wala na, hindi na pwede pang dagdagan pa ng isa. So hanggang dalawang bata lang ang makakasakay nito. So each prefecture enforces its own set of rules, with some allowing two and others drawing the line at one. So, ito na po tayo. So, from Japan to the world na pala. In the last few years, ang mamachari pala nag-gain international attention. Umabot na pala ito sa the Netherlands pala, yung mga Dutch countries. So, the Netherlands pala ang pinaka maraming bicycle sa buong mundo na nag-produce ng mga maraming bicycle sa buong mundo, lalo-lalo na po yung itong mamachari. So, appearing in media reports and on programs highlighting the cultural role of the bicycles. There's even a shop pala sa London, Mamachari Bicycle ang pangalan niya, which since noong 2013, nag-specialize na sila ng mga iconic bikes. At sa Africa din, imported mamachari na began to appear na rin doon sa Africa, serving as vital modes of transportation and winning funds for sturdiness and reliability. So, nag-import ang Africa ng mamachari galing sa Japan para naman, di ba, yung mga African, wala masyadong sasakyan yung mga tao doon. So, in a ways of better transportation, yung mamachari na lang ang kinuha nila kasi utility naman siya at all in all na bisikleta. So ang mamachari have gone beyond by merely bicycles for mothers to become bikes also for men and also for women and also in any generation, gender, age, so bata, pwede bata, pwede matanda, pwede lalaki, pwede babae, kahit anong edad, pwede dito sa mamachari. So, production levels remain well above other models, including bikes for sports and leisure. And as mamachari nag-continue to gain admirers abroad, mga fans pala ay may one day see them rolling down streets in alleys in cities around the globe. So, yung karanasan ko naman yung dito. So, nung pumunta ako ng grocery, yung mountain bike ko hindi gagaano talaga sa kanyang-ganyang pang-grocery. So, naisipan kong manghiram ng mamachari doon sa kapitbahay namin. Pinayagan ako. So, dapat gaan ng bisikleta, napakagaan at saka hindi masyadong mabigat. So, yung may basket talaga, yun talagang iniisip ko ay yung bisikleta na may basket kasi yun yung
kinakailangan ko kapag may bilhin ako, magpupunta ako ng palengke, pupunta po ako ng grocery at saka kahit saan na may dala na hindi na ako mahihirapan pang ilagay sa handlebar kasi may basket sa harap at pwede rin lagyan ng basket sa likod. So, yun pong advantage ng Mama Chari kasi pang utility na talaga siya. So, pwede rin naman lagyan ng sidecar, yung ano, pwede rin lagyan ng sidecar na pang cargo bike. So, pwede po yun yung Mama Chari. Pwede rin gawing cargo bike yung Mama Chari. Pero, mas marami po yung cargo bike sa the Netherlands po talaga. So, maraming mga cargo bike sa Netherlands. So, i-check nyo po itong picture na ito. Ito po siya. At nagkaroon po sila ng cargo bike festival sa Netherlands. At saka, isa talaga ito sa captivating na festival doon sa Netherlands. At saka, ito rin pala yung Mama Chari ay napaka-comfortable yung sakyan. So, hindi. So, kung sa mountain bike naman, okay lang din guys. Kasi naka-ano pa rin ka. So, hindi masakit sa likod. So, ganyan. So, kapag road bike naman, talagang ano ka dito, mapapayoko ka. So, talagang masakit. Masakit talaga kapag hindi ka pa talaga sanay. Pero yung mga road bikers, sanay na sila sa mga ganyan. So, yung Mama Chari naman ay ano lang, ganun ka lang, naka-curve yung handlebar niya, ganun, at saka sturdy lang siya, ganun, at saka comfortable ka lang na nagpapadyak. So, parang ano, ang gaan sa loob kapag nakapag-drive ka ng isang Mama Chari. So, maganda siya at saka hindi ka rin magsisisi kasi napaka-sturdy talaga niya at saka comfortable talaga sa likod mo. So, hindi ka mahihirapan na yumuko. You know, hindi ka na yumuyuko pa at saka yung stand pala niya ang letter T pala. So, letter T yung ganyan. Letter T. At saka, stand mo lang siya at meron din siyang lock at meron din siyang lock para makapag-stand siya ng maayos. At saka, pwede rin mo siyang balik ulit kapag nagda-drive ka na. At saka, yung U-lock pala na sinasabi ay yung po yung lock pala niya sa gulong. Para hindi, at saka meron din siyang susi para hindi manakaw, para hindi dali manakaw. So, kung extra careful ka talaga, kung naninigurado ka, pwede ka rin maglagay ng bike lock, bike chain lock. So, ganun lang, may U-lock at saka may chain lock. So, okay na okay yun, di ba? Dalawa at saka yung sinabi doon na dynamo light, yun yung nasa pedal. So, yung nasa kaibigan ko, yung Mama Chari na kaibigan ko, meron yung dynamo light na umiilaw talaga. Nagbi-blink talaga siya habang nagpipedal ka. So para nakita ko doon na kapag nagpipedal ka, umiilaw siya. So, ang ibig sabihin, yung palang dynamo niya, nasa bottom bracket. Parang ganun na nga, nasa bottom bracket yung dynamo light, dynamo niya. At saka, yung kuryente niya papunta doon sa fork niya na nandoon yung ilaw na magbi-blink. So, yun po yun. Yun yung dynamo light na sinasabi dito. At saka, yun po yung basket talaga yun. Meron na silang electric Mama Chari. At saka, yun po yun. So, yun po yung history po ng Mama Chari. At sana magustuhan niyo po itong video na ito at saka sana mag-enjoy din kayo at nalaman niyo na ang history po ng Japan Bike Surplus na ang tunay na pangalan pala ay Mama Chari. So, Japan po siya galing. It means mother's bike po siya. Mama's bike. So, Mama Chari, mama at saka Chari yung bike. So, yun po yun. Mama Chari. So, mother's bike. Yun po yun. At hindi po Japan Bike Surplus ang pangalan niya.
mamachari po siya. So, hanggang sa muli, ako po si Randolph Iway, ang inyong The Tech Cyclist. At don't forget to subscribe to my channel. And also, if you heard at narinig nyo itong kiling-kiling, don't forget na mag-notify pa. Don't forget to click the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong upcoming future videos. Thank you so much for watching and have a good night.